Ganda. Tataya, guro ba si ano man? Ng black belter? Hindi. Bibili ko hindi ka papasal sa prepaid, no? So, ilangan niyo. Firing niyo. Ano ka na yun? Pwede sa agis ka? Pwede nga gina. Tingnan ko. Sila ko na sponsor. Ikaw na tanong ko, dahil ang ito na kayo sponsor, ang mga bagay ka na. Report. Good morning. Ating... Silay, Jessica. Pulupandan. Nga, next week ka pa sa... Waan na ka attend briefing. Ang kulang sa... Silang kulang ka. Ito. Yeah. Ang gano'n sa balatag mo, nag-compete na isa. Uy, tuod. Para si Andre yung maliit pa. Yeah. Doon ka na. Kumain ko sa sabi ko sa mga bagong. Iyak ka na. Iya. Isa mo pa siya natin dyan. Ma-develop na yung magtako siya. Kita mo si Gretchen, no? Gretchen Ho. Ah... Damo ng litik. Balano ng litik sa dingding. Tapos, katansing ni Explain that. Drafting of assessment for validation and seal of good local governance. Waiting out. Program.
Pagkasama ng buwan. Tracy. Alec 11. May kwarta naman po. $43. $0.43 lang. Wow! $0.43. Ang mga viewers, mga kapwaan naman eh. Kapwa YouTuber man. Paano kayo na-withdraw mo? Doon sa Gcash na. Oo. Ay, hindi. Sa Bangke, sa imo account. Sa bang Bolga? Oo. Oo. Wala niya ako. Pin. Wala, doon ka na yung pin. Oo. Padalan ako pin by. Ano lang eh, boy? TikTok. TikTok, first na lang yan. Ikaw, Wala na po tayo. kung hindi ka like, So, like and guys, ito po sa tao.
sabing letter ka mo? Maraming letters. Letter, so ikaw. Wala na, syempre, ginatagong swimming na lang to. Kaya admin. Butan pa ba? Yari, na lang ako. Hindi, Siyempre, may ano ba na, may... Kale! Sudan, sir? Wala pinlan? Kung kanya Ilang ka. ko, sila sudan. Sino nag-positive? Baon nila ako. Sino nag-kaon? Wala ba? Sige, nila siya kaon. Sino? Ang kumaitings ko doon ba ya? Bali, ano ang chicken? First day, Dapat kinagplano ka. Powder, oo. kaya, Gusto ka letter A. Asal naman sa ano, letter G. Tingnan mo din na ano, ang paper lang na. Or letter G. Special Letter paper. G lang basta. Balik dito ka, letter G. special papers. Then, Meron. Teka. okay. Saan ba ito yun? Yan, nakigan ko pa. Wala na sa sudo. Kasi ito na set mo siya. Importante, yung cream line. Oo, Pasok sa finals. karoon na, karoon. Napakapot ba? Grabe, nila Jordi, no? Nasiyaan nila ko nila tagay. Yan, nila sa elimination. Eh, Oo, pwede. Di, wala ka rin. Duwang tatlo yung perde. Wala pa Valdez, wala Gia, wala Tots, wala Granza. Lola, wala pa. Wala din. Wala din. Pamangkot, puti, ang special paper. Special paper mo daw na, sir. Ara. Eh, mo, kayo din. Nalilin. Ako niya ito mo. Kaya hindi ko na ikaw Ay pa. Tilawan. ano niya, ano na ito? Pwede na yung makal. Ay, white. Red. Wala. Yan, kami na siya. Oo, ang pala. Cellphone? Oh, lang ako. Doon na ito. Sabi, kasi nandun. Long na, long. George, ay. Sabi, sabi na, kung ito. Isang puno na yun ako. Ay, sus. Ang balong ko ano. Kasi lang hilo. Wala po ko ganito mo. Kasi yan yung sa dalawa. Wala pa. Hindi na lang. Hindi na yan, Iga. Ba't wala yan? Sample niya, sir. Sample lang. Hindi na halas nagbati. May lambo ka mga mamakal. 20 kilo. A4 na nga. Sir, Okay Paano na. ni say? may tambis Ito mo. pala sa kay... Isang weekdays pa kayo mapuli. Sa biyernes. Biyernes na tayo. Hindi Hindi siya na lang kami sa makita tayo. Tamis na, tamis na. Wala ako nagtuong ko sa kumuon ko. Wala na sa... Minta. Dito na sa farm din yan. Hindi mo siya makita sa opisina. Una lang sa Wala ko binumber. Binumber. Ano po? Damit. Wala. Nasundan ka lang padala. Pero yung matiro din sa review. Asa, ano ko, padala ko na lang. Sige noon. Wala ko sa Hindi mas ko muna siguro na. Nabuo na lang na siya. Pulsa. Forward mo lang sa Amit mo? Scotch tape. Yan yung tanim? Ano mo Scotch tape? Ilang bilogaw? Ilang mo na? A, B, C. Nandun na na. Ligo na na? Ito na. Sabit niya. Pamu na ako. Yun, yan. Ang kutin Yan. Hindi na bisir. Mas mapunta ko po sir. Wala akong feedback niya. Gawin ko lang singgap ko yung buhay. Why pa na, hindi na sila Mangkot lang eh. Saan mo kumumiligya? Mahal na.
Iba tayo yung drop. 120 na. Mahal na yan. Ate sa nung ano ka? Makutong ko sana eh, kung bumalik yan, ay makapal. 20 ka kilo. Sinasampol yan, ay sabi, bagso na, tipo. Yeah, rinagin niya ako. Namin ko. Gusto na Isang 3 days pala yan. Palay. Kailangan ko lang ano eh. sa kwarto mo. Ang days na ako na ba yan? 3 days na pala na guys, balay. Yeah. Wala na kaya kita na. Nami kung laya ang iya ba lang panel kung sulod ang tamis. Ato, ng ano? Anong bilang panit niya? Nang laya-laya na. Kasi, ano din kaya? Ano pa pala? Pag-bukit pala? Oo. Bigay. Ako nga tulog niya takme. Ibigay ako sa sampul. Jutay lang, bilog lang. Ha? Ay, basiyo pa. Kaya ang bato, karoon lang liter. Kaya lang liter. Tatlong bilog kids. Charge gun. One, two, three, four, five, six, seven. Ang ano, wala tani ni Silvano, mas papa ni Subong. Yan din. Pwede ka nang balik sa yun. Ano, sir? Sa langit, sir, ka? Ang pagkatulog sa floor. Ito pa ba lunas ka? Then take 8 to 4. Tao sa kong. Hello, isang sampit. Ay, grabe ah. Yes. Kapag ba si Buddy ko Penny na? Pati dugan ni Beyong A. Ha? Ang A. Ibuntay niya na kahit tula ko ng iyong i-studion. Letter A na lang muna, dili lang mo. Ay, sa daya kunting. Dapat dire no, kunting ka din no. Pares-pares no. Oo, sa daya kunting. Kasi yung letter A na lang. Letter A na, oo. Letter A. Ito Buddy. Ano yung layo ah? Oo, insulit ko lang. Kaya stop na. Malagi may lugar din sa Malagi may lugar din sa Pulipar yan. May lugar din sa Pulipar. Dok, di na natin tabunan. Ikaw ka mo siya? Oh, Tabunan na. Gabi di sa
Diyos kong gloves. I-transfer sa sa ano ah. Sana? Sa may work. Hindi na to, super. Nagba na. Now, ano di ba? Naanta lang na. Tapos, sniping na lang. No? Wah, Hindi kayo na to ako. Extra to. May isa pa. ano na ito ko sa kanina? Hinulit mo na rin. Lolo po. Ay, sada lang po yung tayo. Manyaga ka? Dito? Oo, sige, sige. Ano ko lang siya. Oo, para tapos ka na. Wala ka sa layan mo rin. Smart ka? Oo. Wala ulit. Dapat kaning pares na yung ano? Pares hindi. Oo. Takpo na lang. May pa mo na lang. Pwede pa doon ako. Ang face din mo na. Ayan. Now, hello. Galing ka na. Ha? Ang may head? Yung kaman yung blue? Single step ka lang nun. Single sided, pwede man. Sided? Wala ko ka din. Dalam urusan ini ada ya itu. Lamot ko lang eh. Nandito ako. Sige, okay lang na. Okay, safe. Okay. Papasan na ini dulu yun. Membuat mau situation, kaya tigyan si Nancy ko. Abot mo ko lang, ay ano ba si search pa, huwag la? Oo, mukha ko ka? Kaya po sa ako, ano kayo, MC ko mo? Okay.
Tawagin. Happy, birahin pa ka sa bus. Yara, kay di ko paano. Di ba, English bit?
Ano ka ngalan mo? Ano ka rin mo ganit? Ako tayo sa Ano nga? tatlo naman daw yung kulo. Kung ano ba ay, nangyayari ako ng mga kaya ako ko lang yung lagpan. Try ko sa akin. Pwede ka pa sa dita. Ha? Oh.
Meeting ko na charge ko. Charge ko. Tingin dala ako na lang di. Para ma-monitor. Nakaw. Buing. Uli ko na. Te, ano yung kuha mo? Ang bag na kang ano bulaw ang charger. Wala mo tas gali ato to. Ano adlaw off mo? Subong wala kay guba siras. Guba akong siras sila kakuha. Di ang akong off ka mag-grab. Domingo lang eh. Ilagin ko no. Din paano ka makay sa Rugos to? Di pa man natin di yan. Pwede dugay pa na. Why lang ta kabalo? Sila lang na kabalo ya. Kaya mo, ano ako nulak tuloy ako sa nuya. Nga na ba aw? Nang ano, ara ako niya nga, ano, problema kung ano, QR code. Hindi ko ma-detect. Pag ko ka, ano, save sa akin, ano, na-delete. Wala, oh. Para Ang na QR sa code. nadadabi. QR ba? Ito indicator ka wala, wala unod. Wala unod, oh. Wala. Dapat mamo ka na, Eva, makita mo na. Wala unod, oh. Looks like there aren't. Wala Richard ya, i-open ko. Ayun nga, ara akong daw. Pero wala ko di ka ano siya sa siras. Back up. Dito ka sa phone niya. Hindi niya po. Sa iya phone niya. Pero man siya, miski sa phone niya, kailangan ko tiya ka ano. Wala ko tiya ka back up. Dapat yung back up ko dyan. Nakuha na.
Pwede ko na po baka. Diyan ka ng simofon lang. Kung matuba phone mo yan. Nakapay pa ko wala. Hindi naman ko. Yung closest visit your Google account. Yung wala man sa Google ko. Dali bro, sa account ko wala. Hindi ko wala mag-tag dali yun. Ngaya ko ba yan nakakil? Kasi hindi ko ba namang retrieve. Isang Isang code. authenticator. Oo. Hello everyone. Namit isang hangin ba? Namit isang hangin. Ito mag-carry.
Kainit. Te. Sa Manila, maliwat yan. Pariset, sa babaw. Yawa ka na ulat.
Hair dye pa. Hair dye pa. Hindi kita ulit. Hindi ka ma-hair. Hindi ka ma-hair dye. Hindi ka